So, hello, good day class. So this is the continuation sa last na to nga lecture video, no? So in the previous lecture video, ato ni siyang gisolve ning a problem wherein we are asked to create a program that accepts two numbers and write and then we our task is to find the value of one number raised to the another raised to another number. Okay? So, ato na ni siyang na-solve bad last and hopefully nakasabot mo ato, no? And also, tanan nakasubmit na mo sa inyong activity regarding sa katong sa tong discussion video tanag nakasubmit na mo ato and then nakasolve mo ato. I have reviewed some of those na submit. And very good sa inyong tanan nga nag-effort jud, no, sa pag-discuss sa ah, discuss sa katong code inyong gibuhat. Okay, so now let us continue with our lecture. So basically dapat musumpay gid ta sa mga sa kaning repetition structure, but before that undang sa ta bali mo take a break sa ta sa mga repetition nga structure. And I will introduce first the switch statement. Nganong introduce man ako una ang switch statement? One reason is that kani man gud si switch statement gamit man gud ni siya inside the loop, no? Usually kay mo man ni siya ang murag mahimo og menu bitaw. So makabantay ka anang press 1 for ana or press 2 lahi nga buhaton, press 3 nga. So usually kaning statement naa gid ni siya sa sulod sa ah, mga repetition control structure. Okay, so pasensya class, I am currently recording this nga nag-ulan sa gawas. So I'm not practically sure if klaro ba or maklaro ba ninyo ang rain sa background, but unta maklaro akong voice, no? Okay. So let us continue. So this is a switch statement. It allows us to make a decision from number of choices. So ingani ang iyahang syntax, okay? First is the switch nga keyword, open close na parenthesis, and then here will be the integer expression, no? Our unsa tong integer atong gibasihan. So ato ako ra na siyang maghatag og example. And then the open close braces, no? Switch requires open close braces kay na multiple man gid ning block sa iyang sulod. Okay, di pwede si switch nga isa ra ka bukang block or isa ra ka buk line of code sa sulod. Okay. So inside the block of code ni switch, inside sa iyang parenthesis, sa iyang curly braces, naatay constants, no? So or mga tawag dito nga cases. So, kaning cases, mo ni siya ang balibasihan. No? If, for example, ang na-input is kanang nga case, so for example, constant 1 ang na-input, so diri kaning kaning yang i-perform. If constant 2 ang na-input, kani yang i-perform. If constant 3. So, mo ni siya ang usually mga cases. Mo ni siya ang nasa sa switch, ang mga cases. So, di na po ni siya limited sa tulo ka cases, no? You can create as many cases as possible kung depende sa gipangutana or gipangayo sa inyong problem. And then lastly, dapat naagid po mo'y default. Default is the type of case nga kaning bitang mura siya else kung sa if else pa. Basically, this is dili pa dong if walay laing walay constant, no, walay na na gidawat na case sa previous. So diri siya sa default mo adto. Okay? So sa iyang flowchart yan niya itsura. So basically switch is like a group of if, no, if statement. Mas pinasayon lang ni sa mas ano lang ni sa switch, mas kaning na siya specific na function. No, di mo po na to pwede i-bylo si switch kag if. No, marag special case ni.
sa mga if statement sa switch. So muna siya nga naay lahi gyud na statement para kang switch mura na siya if. So muna siya ang iyahang flowchart, no? Okay, so as you can see, diri ta magsugod, no? Magsugod ta sa switch. Tapos, case 1, if this case is, if it is determined, ay kanang correct, no? Or mo ni siya ang case, mo ni siya ang value sa atong case, musud siya diri sa statement 1. If dili, mo diri siya sa case 2. If case 2 is accomplished, or dili accomplished ang term. Kasi term ano eh. If case 2, no, nandito siya sa statement. Sa sulod sa statement ni case 2 and so on hangtod sa case n. No, if wala gid sa tanan cases ang value na inyong gipangita dito ta sa default na statement. Tapos dito na tayo mahuman si and mahuman na tayo ng ato ang switch. Okay, so siguro for now, sa karon naglibog mo, unsa man gid ni siya, ma'am? So, karon maghatag na gid ko og sample na code. So, this is the sample code of the switch statement. Okay. So, kung tanawon na to, we have here an integer I. So, kani siya I, this is, muna siya ang pasabot sa integer expression. Okay? Integer expression. So, kani ang basihan ni switch. O, unsay value ani niya, mo'y ato ang basihan po sa atong cases. Okay? So, unsay naaning a variable, so basically kung maggamit mo og switch, unsa to nga variable ang inyong basihan sa mga cases mo ang inyong ibutang diri sa inside sa switch. Okay? So here ang atong gibasihan ani nga code is sa variable I. So unsa man ganing value ni I mo atong gibasihan diri sa atong cases. So for example, if our I is has the value of 1, so diri siya sa case 1. So kaning case, this is a keyword, no? And then kaning sunod niya is the value nga imuhang basically ang murag ang value ni I, no? So mara na siya if I is equals to 1. Murag nga niya ang iyahang equivalent if this is an if statement. But since it is a switch statement, so para iya naman yung gipadali, no? So, mura na siya case 1. So, case 1, pasabot if the case is that I is equals to 1. So, mo print siya, I am in case 1. Then, case 2. If the same ra gyapon, if I is equals to 2, no? Diri siya. If I is equals to 3, diri siya. If none of the cases is satisfied dito ang term akong gipangita class. If none of the states, the cases is satisfied, diri ta mo padung sa default. Now, the problem with this is that napa ni siya kulang, no? Napa ni siya kulang actually, but kani akong gi-introduce na syntax, it's because di man siya mo error. Ini mo error nga syntax, no? It is a prank. Bitaw din siya mo error, pero na ni siya kulang. Kay nga no, if we code this, di na ako mag-code, but you can try on your own. If you code this, kani ang mo output, no? Mo output si case 2, si case 3, and si default nga naman. Okay. What happens is that if case 1, una man i-test, if I is equals to 1, if it is not satisfied, of course, di man siya musulod diri, kay dili man ang atong I sa atong pag-initialize diri is equals to 2. So, of course, it is not equals to 1, so di gani siya musulod diri. Now, in here, case 2, so I is equals to 2, and we are here at the case 2, pasabot, if I is equals to 2, musulod ta diri, di ba? So, basically, this case is satisfied. Kaya itong I is equals to 2 man. Tapos, itong case is 2. So, ma-print ni siya dire, I am in case 2. What happens is that, ang buhaton ni switch is mo, diretso na siya without testing the cases. Once makasulod na siya sa katong cases nga sakto para sa iya, what the switch does is, di na niya ipang test ang unsa man ganing case sulod, no? Iyan na nang ipang print tanan sa mga itong under nga na correct siya. For example, atong I is equals to 3. So mo print si case 3 ug si default. Okay?
If Ri is equals to 2, mo print ni si I am case 2, I am in case 3, and is default. If Ri is equals to 1, mo print ni sila tanan. Kay, again, if once makasulod na ang ato ang nanay case na masatisfied, ang below ato nga mga cases doesn't matter anymore kung switch yan atong ipang print. Now, to avoid that, natay dapat idungag sa atong statement, no? Natay idungag para of course dito raman kita sa case 2 anong mo adto mata sa case 3, di ba? So, to do that, we must add each content ha, each content sa kada case should have a break statement. Okay? Dapat na siya break na statement. Kaning break mo ni siya ang bali mo uhunong mo signal sa ato ang switch na uy diri ara kanira kani nga case ra akong gipangita, the rest of the case doesn't matter anymore, don't print them or don't execute them. So once mo hit na si break, di na niya ipang test ang below actually. Muundang na gyud na siya abruptly, iya na gyud undangon sa switch. Okay? Just like this one, nakasunod na siya kang case 2, i-print niya si case 2 after, and then i-execute si break. Once this is executed, si case 3 and si default doesn't exist anymore, mo diretso na ni siya og exit sa switch. Okay, di na niya ilipadayon ng sunod ng mga lines. So that is what the break statement is. So munang dapat mag-add mo og break. Okay? Sa inyuhang kada statement sa inyuhang cases should have a break statement at the end. Okay? This is very important. Kaya nga no, kaning statement di man mag-error. So dali ra kayo siya ninyo makaligtaan. But again, don't forget the break in each cases sa ato ang switch except for the default. The default doesn't need a break. Why? Siya man ang pinakalas gihapon. Like for example, diri si default ang ato ang for example atong I is equals to 4. So wala siya sa mga cases no. So mo automatic siya kang default. So if this is true, wala naman po below sa iya ha. So okay ra nga walay break sa default. Okay? Undang naman gihapon siya. Pero for example, ang atong case is equals to ato ang I is equals to 1 and then musulod siya diri since na pa may below sa iya ha, if walay break, iya gitong ipang print. Okay, so unta nag-gets ang ako ang point. So these are the important notes to consider when you encounter the switch statement. Okay? Cases can be put in any order. So, pwede ra ang inyong cases, for example, okay, at mag-try na ko code to show you unsa gyud ang iyahang itsura, no? Ato nang ipang try ng mga special cases. Okay? Okay, so ingon siya diri as where cases can be put in any order. So, for example, we have here an int I. So, muna itong expression na gibasihan. And then we have I is equals to 2. And then, ma-perform ta og switch. For a while lang klasa.
Okay. So, kani, of course, para sa inyuhan na lang pod no as a programmer, isunod-sunod gina ninyo para plus star. Pero it doesn't really matter kang C, no? Kung nakasunod-sunod ba siya or dili, pwede ra 2, 1, just like that. 2, 1, 3. So, di siya naka-order. It will just be the same. So, case is equals to, oh, okay. This is case 2, case 1. Okay, so kato na siya iparan, case 2. Okay, so mudagan gyapon siya. Do wala siya na-arrange. Another important note is that char values can be used for cases, yes, because basically char values are at its core an integer, di ba? So for example, si I, tapos char I, is equals to A, so pwede na kadulaan. A, B, C. Okay, this is chart lang. Chart. Bali, isa lang ka-character. Kasi, ano siyang string. Na, wala pa ta sa string. So, sa character lang, isa lang ka word, isa lang ka letter. Bali, isa lang ka character. So, ano pwede sa ni siya actually. So, case A. Diba? Okay. Now, try na to default. So, for example, D. So, in default, dapat siya. In default. Now, what will happen if na-duplicate, ma'am? Depende lang. For example lang ha. So, we have here case A. Tapos, duha ka A. Unsa kaya mahitabuan ni? What do you think will happen? Okay, so let's run this first. Okay. So, here, as you can see mo, error siya. Duplicate case value. So, dili gid pwede nga mag-duplicate inyong cases. Okay. So, can execute common set of statements for multiple cases. Okay, so unsay pasabot aning can execute common set of statement for multiple cases. So, pwede na inyuhang switch statement or ang kada cases is murag similar. Daw, the same ra bitaw dapat o i-perform. For example, gi-ask ninyong user to input a letter. So, depende sa user if it will input a big letter or a small letter. For example, na-input siya og a big letter nga A. So, dapat mo ang iyahang i-feedback sa user is that you enter the letter A. So, do katong A is big letter or small letter, dapat the same ra sila og output, di ba? You input a letter A. So, nga na siya. So, na mga cases nga the same na sila o kanang statement or kanang executable na statement. Now, para ako siyang ma-explain, no? Nako'y pre-made rin nga code. Siyang awon. Yes. So, this is an example of that capability of switch. Okay? So, muna siya. We have here a character. So, basically, we ask the user to enter a letter. So, it could be any letter, pero ang ato ang cases is just from A to C. So, if letter A or small letter A or big letter A, no, musulod siya, maingon siya nga, case A. So, small letter or big letter B, maingon siya case B, and then small letter or big letter C, dapat case C. So, unsay pasabot ani, unsay inyohang nasabtan, ani, sa kato akong pag-explain kay ganina, di ba? Kung walay break, madiretso ra siya. So, ang nahitabo ani is this one. If, for example, the user inputted the small letter A, so this will be
the case nga mo satisfy. Since wala man siya sulod, and since wala man siya break statement, di ba? Automatic mo diretso siya sa sulod. Okay, yan din yung execute. Okay, pag execute ani, since tinuod man, no? Since mo man ni siya ang na-satisfy, so automatic wala may break. So automatic diri ni siya mo kaniyang execute. And iyahaning i-perform, i-print niya si case A. Tapos since na may break, so diri na siya mo undang. So di na niya i-perform ning nasa ubos. For example, ang input ni user is small letter B. No, since wala may break, mo dito siya sa ubos. Sa ubos is money. And since na may break, maundang na siya dire. Now, what happened if, for example, walay break diha, mo diretso ra gyud ni siya dire, no? Patong sa default. So, para to kung pag-discuss ka ganina. And since na may break, no? So, kung musulod siya dire, maundang siya sa sunod. Okay, ang sunod nga line is na may break. If musulod siya diri, maundang siya diri. So basically, murag na-satisfy na to. Do isa rabok ang ipadaga na executable statement para na ang case, we manage to input two cases, no? Two cases para aning sa isa ka statement. Okay? Again, ah, dili yata ni siya pwede magbutang og logical statement. So, I'm not familiar. But let's first continue this one, and then we'll try to experiment sa switch. Okay, so ato sa siyang ipadagan para inyo dyan siyang makita. So, first A, so masulod siya, case A. If small, big letter A, so case A, gihapon. If case B, so case B. Okay, so I think you got my point. Okay, so in this case, dapat naka-order yun, no? Katong katong similar ang ilahang executable statement na mga cases, dapat nagsunod gid sila. Tapos ang katong mga before, ang katong nasa taas, no? Kung similar, no need to put the break. Katong ng pinakalas, katong ng uh, bali, na isa ato sa ilang dapat na i-break statement sa pinakalas na condition. Mura magud siya og if A and A, so kana if uppercase A, lowercase a, kana yung execute. So dapat nakasunod-sunod yun siya. Okay? Now, next is, even if there are multiple statements to be executed in each case, there is no need to enclose them with braces. Okay, nakabantay mo? No need na kada cases na ay open-close. Okay? So, miski na daghan ni siya line, for example, daghan kag line da ibutang, okay, no need na magbutang pa ka og curly braces. Another important thing to remember is every statement in a switch must belong to some cases or the other. If the statement does not belong to any cases, the compiler won't report an error. Okay, so di daw kuno di ay mo report ng error if there are those cases na anay statement na wala sa cases. Okay, unsay pasabot ani? Be? Try na to direng. Try to run that. Oh, error man siya. Unsay error ani? In main, ay, error po di akong butang. Oops. So that's, for example, B. B. Wala gid siya na error class, baby. B nga dako atong i-try. Oh, wala gid siya. Di gid siya mabantayan. Okay. So, di gid niya i-print, no? More siya nahimog comment na hinuon. Dili makita ni compiler. So, muna siyang dapat kabalo mo, no? Sa inyo ang gipang code. Kabalo mo sa purpose sa kada line. Okay?
Then we can check the value of any expression in a switch. Okay. So what does that mean? No? Can check any value of expression in the switch. So pwede nga magbutang mo diri og for example, ato ni siyang himuon og integer para dali ra siya masabtan. Int I percent d. Okay. Tapos this is case 1. Pangtangaw na lang ni nato. Ay, comment na lang. Na erase man. Case B, case C. Okay, so let us consider 1, 2, and 3. So, for example, pwede nato ni siya magbutang tayong operation, no? Switch I plus 1. So, kung ang ato ang I nga input is 2, so, diri dapat siya sa case 3 mo sulod. So, for example, 2. So, case C. No? Na siya sa case 3. So, pwede na ingana. Pwede sabta maka-check no, sa sulod sa switch. So, I greater than, less than. For example, I must be greater than 2. So, sa ato pa, pag 3, di na siya musulod sa switch statement. So, ato na siyang ipadagan kung 3. So, ay, sulod lagi siya. Okay. So, this is actually, since atong input is 3 man, and 3 is greater than 2, this is true. So, musulod siya sa switch. If, for example, lang ato ang gi-input is 2, 2 is not greater than 2. So, moadto siya ah, sa default. Yes, isunod siya sa default. Let's try 1. Okay, musunod siya sa default. If the switch statement here is false. So, modaritso siya sa default. Okay? Next important note is switch statement is very useful while writing menu-driven programs. Okay, muna siya kung giingon, mga menu. Pwede ninyo siya ibutang sa inyong while statement, no? Sa mga repetitive statement. Usually, naman yun na sila yung mga menu. So, maghatag ra ko og example na later. Okay, so before we tanaw na to ang example, no? Let's try to experiment with the switch. Kaya ako mismo, personally, medyo nakalimot na ako sa mga capability aning switch statement mo ng as of now, no, pareharata ninyo. So, I'm learning, so I'm remembering as I go. So, mo nang kaganina, katong pag-i-input na ko ani, I expected na mo-exit siya sa switch. But, switch is amazing. Gidiretso din niya sa default. So, that was the first nga nakabalo ko ato. Okay? Next is that the problem with the switch statement, kung ato siyang i-direct compare sa if, is that dili ka makabutang diri og logical statement. Like for example, greater than I, for example, or this is a, or ana, or I equals to, dili siya mo allow ana. So as you can see, mo error siya. So that is the problem with the switch. Also, for example, kung magbutang pa diri logical, let's try. Kaya ako mismo wala ko nakatry. So, if this is case 1 and case 2, okay, so case 1 and case 2 daw. So, let's try. So, dapat case A if mag-input ko 2. So, it is in default. Ay, wait lang. Pamandi na change. Okay, so, dapat kung ma-input ko 2, dapat nasa okay. So, parehara. So, wala siya nakita. No, though, 2 ang akong gi-input. So, dapat nasa diri sa case 1 and 2. What happened is wala siya.
Wala siya dira nakita. So, di siya makasulod. So, basically, sayop ang dili siya madawat. Let's try the or. So, 2 in default yapon. So, you cannot perform logical operation here sa atong cases. So, exact value gyud dapat ang naa sa case. Kani siya. No? So, that is the difference nila sa atong if statement. So, hopefully, nakagets, no? Now, let us proceed on answering or solving a problem or just problem involving switch. So, write a menu-driven program which has the following option. Find the sum of two numbers, determine if input is even or odd, prints I'm pretty. So, yun. So, it's just a menu-driven program. Let's try to put this inside the while, no? Okay, so try the code. You can also code on your own. I will code here also. So let's try write a menu problem. So these are the cases. Case 1, find the sum of two number. Case 2, determine if the input is even or odd. And case 3 is that it prints I am pretty. So I will not change the upper part, no. I will let us put this pala inside the while statement. Okay, so let I be the choice. So int I is the choice. Tapos, isulod na to siya sa while statement. While, unsa man, siguro mag-add ta og option, no? Mag-add ta og option if ang ato ang choice is equal to tag 0. So, yun ta diri ag printf enter a number from 1 to 3 tapos 0 to stop. Okay. Saan na siya? Tapos ipascan F na to. Okay, %D. Tapos si choice. Okay. Now, if choice is equals to 0, masulod ta sa kaning ato ang cases. Okay. Sunod ta diha sa ato ang while statement. Tapos, unsa man ni? Diri ta mag-print na lang po ta daan dira og menu. Okay? Printf 1. So, ganitong case 1. Case 1 finds the sum of two number.
Okay, so ako ra gid ni siyang gitry class ug mogana ba. But dili di ay. So, again, I am experimenting as I go. So, bear with me. Daghan naman gyud ko na encounter nga programming language, not just the C. So, usahay mawala na ako silang magka-mix-mix bitaw ilang syntax. Basically, pareha raman gyapon sila og kanang pareha sila og inner mechanism kumbaga. Pero pag-abot sa syntax, sila syntax. Okay. So, dapat mo-printa na siya. Okay, so, ingani ko, actually, ga-test ko as I go, labi nag-task nga code if correct ba. And, yes, nara. Okay, enter from 1 to 3, 0 to stop. Find the sum of two numbers. So, if I input 0, okay, so, wala pa siya. Ako naman to, pa man ako to gitiwas. So let us continue this. If choice is not equal to 0, di ba? Okay, kung 0, mondang man siya. What will happen here? So, dili na din ta mag-switch. Switch na to si choice. Okay? Case 1. So, ganin case 1. Enter two numbers. So, mag-enter ta diha og two number. Printf. Enter two numbers. Scanf. %d. %d. Okay, din na to ni isulod. So, mag-initialize sa data diri int num1 and num2. So, this is num1 and num2. Okay, tapos isam ang duha ka number, di ba? So, printf the sum is %d. So, this is num1 plus num2. So, that is your case 1. Don't forget the break statement. Now, let's proceed to case 2. Case 2 just finds if the number is even and odd. So, sa atong pangitaw na ni. So, ato sa siyang ipa-input og number. So, printf. Enter a number. Scanf. So, pwede na nato i-reuse ning ubang variable. Pero to make it clear, no, magbutang ta diagram 3 para pwede ra gid gihapon ni siya ma-reuse class. So %d num3 okay. Tapos unsa man ni para may balan if even ug odd, di ba? Murag na manamantaan ni sa if statement. If num3 modulo 2 is equals to 0, this is even. Else, odd. Okay. Next is a case 3. Oh, nakinalimtan. What is that? The break statement. Next is a case 3 which just print I am pretty.
and then we will break. And then lastly is the default. So, nabatay default. Na? Default is, pwede man gud maka-input si user of any number other than 1, 2, 3, and 0. So, pwede siya mo ingon diri ag printf, I only accept inputs 1, 2, 3, or 0. Okay? And that is sa ato ang while. Now, unsa man nato para mo padayon og tuyok ang ato ang while statement, no? Kay mangayo naman pud siya og sunod na input ni choice para mo tuyok ang ato ang statement here. Magbalik-balik ang ato ang menu. Okay? Pwede sa man atong buhaton. We can always print this one. So, auto nato ni siya o print kanitanan after ma-execute ni dire. After ni switch statement. So, na actually special case nga repetitive structure nga para gyud sa mga ingani nga type of problem. Para di ta magbalik-balik ani. So, unsay nahitabo ani? Kaya ato sa siya ipadagan. Okay, enter number from 13000 to stop. Let's find 1. Enter two numbers, 3 and 2. So the sum is 5. Enter number from, okay. So if input 0, okay, nahuman na. Ato sa ditong tarungon. Okay, so ansay nahitabuan niya, I will explain this. What happened to this code is, una, nagpakita ta og menu. Okay, and then basically atong gi-inform ang ato ang user nga 1, 2, 3 og 0 ra atong igdawaton. If 0, then mo stop ang while or dili ta mag-start, no? Dili mag-start. Di siya mag-perform ani tanan dire. Okay? So ato siyang giingnan na if mo press siya 1, then magka-add tag 2 numbers. If mo press siya 2, then mag-determine ta if a number is even or odd. Tapos if mo press siya 3, mo print siya kay I'm pretty. Okay, so now na nakabalo na siya sa menu unsay buhaton, let us now accept the input sa user through scanf. Now, after this part, na naman tay value inside sa ato ang choice nga variable. Di ba, mo man atong gisudlan sa kung unsay yung gi-input dire, 1, 2, or 3 ba, or 0. So, once na natay value ni choice, ato siyang basihan sa atong while statement. Now, we said here in our menu na pag mo input na siya 0, then mo stop ang ato ang while. Now, since kung for example sa pinakauna pa lang niya nga input, no, 0 na ang iyang giingon, so dapat di na siya mo perform atong uban kay gipa-stop naman niya sa 0 pa lang. So kung ato ning ipadagan if 0, dapat wa na siya buhaton kay gipa-stop naman niya dayon. So in this case, munang gi-condition nato si choice ato ang while. If ang choice here is not equal to 0, meaning nag-input siya og 1, 2, or 3, diri na nato gamiton ang ato ang switch nga statement. Okay. Now, if ang atong choice is 1, then of course, ma-enter siya mo. Sum siya og duha ka number. If ang ato ang choice is 2, then mo determine siya if a number is even or odd. If ang atong choice is 3, then mo print siya kay I'm pretty. Now, if wala sa 1, 2, 3 ang iyang input, no? And also not 0, kay of course di magyapon siya mosulod sa while if 0 ang atong choice, di ba diri? So, probably ang iyang input is numbers other than 1, 2, 3, 0, either 4 or negative ba yung input or whatever. So, dapat ma-inform na to ang user nga, oy, 1, 2, 3, and 0 ra ako ang gina-accept. So, muna siya itong gibutang sa ato ang default.
Now, what happened here is that para mutuyok na pud balik ang ato ang while, no? Para in preparation sa sunod na loop. Diba? So, this is the content of our while loop. Muna siya tanan. Okay, atong padakon, be. Kadali lang ha. Daghan manggod siya. Ito na siyang pangpangon. Hmm, ay, sa lang. Daghan kay siya menu bar. Compiler. Sige, ako na lang na isa ka class. Okay. Chuk, chuk. Shit. Asa na? Mhm, mhm. So, muna siya ang susa to ang while statement, no? Ako sa na lang tangtangon ang mga spaces para makompact siya. Now, inside sa itong while, nagbutang tawag switch. Yes, muna to para ma-determine niya iyang action sa unsang nga case. Tapos, pag human sa switch, no? This is after the switch, ha? So, na-close na ang block ni switch. After sa switch, ato na pong gipakita sa user ang menu that is in preparation sa sunod na loop. So, in this case, pa-inputon na pod nato si user kung saan na pod ang iyahang choice, no? Saan na pod sa 1, 2, 3. Tapos kung zero, muundang na dayon si while, okay? Pero kung dili zero, mo perform na pod siya balik diri. Okay, nakasabot ba nakagets? If na mo mga question, please don't hesitate to ask me on Messenger. Tapos kung wala pa gid kayo nakagets, please read the books. Practice, practice, practice. Mura gid na siya ang solution ana para mas makasabot mo. Because as much as I want to discuss everything sa inyo, diri ra jud nagi times nga di gyud siya matubag in mere discussion. Dapat nagin po mo hand in hand experience nga ning ana siya as well as books no para ma-support ang ako ang mga gipang ingon sa inyo. So again, nag-display ta diri og another menu para in preparation sa sunod na loop. Kung ato ang basihon ang ato ang loop, ang dagan sa atong loop, yan iyang itsura. Ito na siyang ipadagan na. Ano yung itsura? So, this one here, kani siya. Ani ni siya. Ay, wait. Sa'yo pa ako na-click. So, kana nga menu mo ni siya diri nga part, no? Kana nga part. Okay. So, input ta dira let's say 1 ay 2 na pod. So, unsay nahitaboan ni? 2 ang iyang gi-input. 2 since 2 choice, no? Choice is 2 man is not equal to 0. Mapadayon siya diri musud siya sa while loop. Musud siya sa switch. And then our switch is the value of choice is 2. So, diri siya mo diretso. And that is why ni diretso siya diri sa enter a number. Okay, now if we, for example, let's say 3, nisbutang siya og odd. Okay, so muna siya ang ni-print. What happened is that since nahuman naman ang ato ang switch statement, kay nakasulod naman siya og isa ka case, muundang na siya. So, nahuman na ang switch, kanina dahil na po ang iyahang i-print. So, this is what happened muna siya diri So, enter a number, 0 to stop, iya ning gi-print ning na after sa to switch statement. Tapos, di kanina dahil mo dawat na siya og input. Now, if ang akong input diri is 0, unsay mahitabo, mobalik siya diri sa taas and determine if our choice is 0, so muundang na siya. So, let's try og 0 ang atong input. As you can see, wa na siya nibalik og sulod sa ato ang while na statement. If, no, dili to 0, let's try to run again. For example, 3 na pod. So, print siya, I am pretty. So, input na po tag 1. Input 2 number. So, 2 and 2. So, 4. Mo, padayon ra ni siya. Hangtod sa dili, 0 ang inyong ibutang. For example, 4 ang atong gi-input. So, dapat musulod siya sa default. So, here, as you can see, I only accept input 1, 2, or
3 or 0. So here another 3. So I am pretty. Kung 2, enter a number, let's say 1025. So this is an odd. Hangtod sa dili 0 ang i-print, magtuyok-tuyok ra gani si while. Once na mo 0 na gani, mundang na siya. And the program exits. So that is uh, the combination of the while and the switch statement. Okay, so switch is like para siya sa kaning mga menu-driven ng mga instructions. Now there is a special type of switch, there is a special type of repetition control structure that avoids reprinting this one. Kaning nasa bitaw na kaning nabitaw sa ubos. Kani siya. So as you can see, giprint nato siya diri, tapos giprint po nato siya sa taas. So there's a type of control structure, repetitive. Mura gyapon siya while nga ma-avoid ni siyang inganing magbalik-balik nag-print. Okay? So I guess that will be all for this lecture video. Medyo taas ang ato ang na-discuss ron about the switch statement. In the next lecture video, we will continue on our discussion on other repetition control structure. So that is all, class, and see you on the next lecture video. Any questions is welcome. So please contact me, message me if naamoy mga kaaligud-gud. Okay, so that will be all, and thank you.